Hi guys, ngayon gagawa tayo ng aking homemade tapa. Two ways kung paano ko gawin ng aking homemade tapa. Pero first of all, kailangan linisan muna natin yung tapa. Tatapiasin po natin yung taba. So, ikakat into tin natin sila. Yung slice na maninipis lang. So, kailangan natin yan. Soda, sugar, pepper, yung bawang pala. Yung bawang, asin, toyo. Ang panlinis po natin dito sa tapa is suka. Para pingain po natin sa suka para mas long lasting ang pagtagal ng tapa. So, talagang napipinga-pinga po yung dugo niya. So, after nung i-wash siya sa suka na 2 times. Pwede niyo siya kahit konting minis lang ng tubig. So, dun muna siya pwede i-start ng marination. Bigain ay magigibig ka para yung jawa mo sira ulo. Biga, massage siya yan. Para lumabas po yung mga dugo-dugo niya. Yan, para. At saka mas matagal kasi yung preservation ng karne kapag pinugasan siya sa sopa ng times. Dalawang beses ko na siya nakugasan. I-separate ko yung imamarinate ko ng 24 hours. Ayan po, 24 hours. Then, yung imamarinate ko po ng ngayon lang. Ito siya actually imamarinate ko sa ilulutuin niya. Ito muna unahin natin yung panglamag. Ayan na siyang bawang. May wagang pamunta. Then, kung gano'n kayo kumain. Then, suka, toyo, may soda. Mix lang po yan ng masad-masad. Then, lagay lang po natin siya sa ref. Huwag po natin siya ilalagay sa freezer. Yes, huwag po sa freezer. Sa chiller lang o sa may bandang baba. Para hindi lang medyo mainitan ang karne. Konting suka na lang nilagay ko kasi nasage ko na sa suka. Ayan, toyo. Mix. Then, tabi na po natin siya sa ref, palamigin na po natin. Wag po natin siyang ilalagay sa freezer guys. Sa chiller lang o kaya sa may bandang baba. Ito ang aking first step na paggawa ng aking homemade tapa. Ayan, i-set aside na natin siya. Nalagay na natin siya sa ref for 24 hours marination. So, ito guys ang aking second style of my homemade tapa. Second style ko naman po ay niluluto ko siya parang adobo. Bawang masarap dito, sobrang dami ng bawang. Dahil ang mga anak ko kasi hates bawang. Yan natin konting suka. Kasi nga, konti lang dahil nga nilabas na natin siya sa suka. Paminta. Gusto na paminta. Paminta, toyo, asin, asukal. Tapos, mimix nyo siya. Siyempre, lalagyan nyo siyang 1 cup or half a cup of water. Toyo. Tatantyahin nyo lang po kasi siya kung gano'ng karami yung karami. Kasi po nakadepende po yung paglalagay ng mga sangkap kung gano'ng karami yung karami. Siyempre, Siyempre, lalagay nyo din siya ng soda para sa extra taste niya po. Yan yung pangalawang style ko kasi yung pinuluto ko siya. Nakukuloan ko siya hanggang lumambot. Then, pag lumambot, pinuhan. I-mix-mix lang po natin siya. Pag okay na siya, okay na po siya, templado na po siya. Pwede na po natin siyang ayan, kumulo. Ngayon lang po natin siyang kumulo hanggang matuyuan. Pero siyempre po, babantay-bantayan natin po siya. I-mix-mix po natin siya kasi madali lang po kasi itong masulit. Yan po, kumukulo-kulo na po siya. Kailangan lang po kasi halo-halo natin siya, pero tatakpan-takpan po natin. Kailangan lang po i-visit kasi natin siya kasi baka nasusunog na po nila. Tingnan-tingnan lang natin po kung natutuluan na. Kung natuitan na siya, as in tuyo na medyo malapot na siya, saka po natin siya dadagdagan ng sobrang alam, pero naman gusto talaga nag-aagawa sila ng lasa. Then nakita nyo guys, medyo nanunod na siya. Pag maniit-niit na siya, ready na siya lagyan ng mantika para may prito po. Kasi magkakaramelize na po dyan yung sauce ng ating tapang. I-mix-mix lang natin siya habang niluluto guys. Kailangan talaga pantay niya siya, mix kasi pag hindi niya siya pantay, masusunog sila sa dibas. Tapos siya mix. Kasi pag hindi niya siya mix, masusunog siya. So, yun guys, luto na. Ready to serve. Ayan. Magandang kombinasyon niya sa usawan ay kalamansi at toyo. Pero yung iba gusto nila suka na may bawang. Ang sarap. Tara, kain na tayo guys. It's ready to serve. Mega shoutout sa aking mga ADJAM members! Salamat sa pag-join!